Hey guys, maglalagay tayo ngayon ng replacement visor para sa Toyota. Itong visor na ito ay para sa driver side. So ito yung sirang visor, hindi na siya nag-i-stay in place. Ito yung temporary solution na ginawa ko habang hinihintay ko yung replacement part. May dalawang screw dito sa loob ng cover na ito. Tanggalin muna ito bago ma-access. Ngayon natanggal na yung cover, tanggalin itong dalawang Phillips fastener. Hilain lang siya pababa, nakaklip lang ito. May dalawang wire sa dulo ng puting plastic piece na yan. Magkoconnect yan papunta sa overhead light. Tapos yung cover ng mirror ang magiging switch niya. Ito yung itsura ng connection niya saka yung overhead mounting hole. Itulak lang yan pataas at automatic na mag-snap yung connection. Ngayon ibalik na yung dalawang screw tapos yung takip. Finally nag-i-stay in place na yung visor at ito din yung vanity mirror light in action.